Han sana dyan. Ako kini para kaninyo. Talaga ini akong pinaka first na Bisaya nga vlog, no? So nami karon diri sa BGC sa Uptown Mall. So mag-gaulan dyan kinay bagyo. Sunday karon, June 10. Anyway, so naglakaw-lakaw may kinakaroon may paliton. May hapon namin diri sa Uptown Mall. Ayan. Diha dyan. Ay pala kamurampa sa ami. Nami sa Uptown Mall kay sa Kuljay. Ang kauban na ay paliton. And at the same time, tanong ko Jurassic Park. Ginoo ko. Tiboy na ning bagyo dahil. Sana. Hala outfit tak. Giver na, wala kay tao. Normally, ano yung mga panahon na, daghan kayo ni tao diri. Higa baklay, higa picture. Wala lang. Din na tayo daan. Ayan. So, magamit namin escalator. Pag tindog naman escalator, wala siya ni move pataas, no? So, naka-off siya. So, dito na lang sa main entrance. Ako ay ginawa ko. Timpa lang, kinapasan ako sapatos. O sige. Masunod sa misa mall ha, later na. Bye! Actually, tsada ni siya nga mall, social ni siya nga mall. Galing lang, wala sila yung plastic. Normally mga mall, diri ka ng mga social, like Shangri-La, or kanang uban pa nga mall nga mga high-end, na sila yung mga plastic na pag-entrance mo sa mall, para butangan ni mo payong, especially pag tag-ulan na. Kani siya mo wala pa, ang butlang, wala kasi ko na inform. So, minus kaayo, kaya bit-bit sa mga payong. Bit-bit sa mga payong dyan. Sana, kasama to akong pauban. Tara, Sangkol Jai di ay tara. So, tanaw na mo kung makakuha may schedule karon para maka-watch with Jurassic Park. Kay murag na board mi dito sa balay, sige ra mig tutok cellphone basa-basan all kay porting ulan na. Say hi. Tagalog na siya, di na siya kabalong Bisaya. Kabalong na siya gamay, pero Tagalog na siya, taga diri na. So, paingon pa mi dito sa kuan sinihan tanaw na karon joy kung makakuha pa mi unsan na no ko tugnaw kaayo so outfit naka sweater ring para effect huy Ginoo ko tanaw na to kung makakuha tag ticket. Nakakuha big ticket dai o akong kauban sa Kuljay naog ko siya silong para mapalit og chicherya din ako din sa chat na kay upay ko tea dili ko kaayo ganahan og milk tea pero mahilig ko sa tea Jasmine green tea or ang ako gina-order pero me but we'll see hindi ko ganahan mag milk tea mag green tea na lang ko as always for safety. Well anyway, yan, muna lang food court. So, nakapalit ako og kuan, green tea. Ayan. Si Uncle Jai ito pasilong kay nagpila pa siya kung palit og chicherya para while watching movie lafang to the max. Anyway, na-excite ko ani nga vlog kay first time na akong mag-vlog Bisaya. Dugay na kay ko gusto mag-vlog Bisaya pero di na ako mahimo-himo. Normally mga Tagalog akong vlog kay nabi ko des man ingon Manila. Ingon pa sa tindera din sa tindahan Manila. Dugay na ka des Manila, sir. Tagal ka na dito sa Manila. So na ko res Manila dahil mura siya oil. Ate pabili nga ng oil. Ate pabili nga ng canola oil. Oil. Naaman mi oil. Anyway.
So yun, excited ko nga ako nag-vlog ko karon ng Bisaya. First time na ko ning buhaton and I'm not sure, so maka-excite kay lami ba mag-Bisaya no, kay for me makamis ang mga Bisaya, especially pag nakadiri ko sa Manila, kay hindi mo makakamit iskan mga Bisaya diri, pag kabalos lang ang Bisaya Katagalugon gyud pag nagstorya. Pero ako pag nakoy mga Bisaya nga kamit diri, nakabalo ko nga Bisaya sila, ako silang Bisayaon na normally ana nila ang ilang tubag sa ako kay Bisaya Tagalog, so magsago lugar and then tinagalog na dayon mga alingasahan ko. Pero ako binasayon din ako kung man lugar mo Tagalog na pareha man takasabot, pareha man ta Bisaya, kay naa lugar ta sa Manila mag Tagalog na lugar dayon ta. Especially ako nga kahangop ba ako makigistorya og Bisaya, kay na-miss na ako ang Bisaya, kay katawanan magstorya og Bisaya ba. Makakatawa ko mag-Bisaya, so malingaw pud ko mag-Bisaya, especially kanang inistoryang binayot nga Bisaya, katawanan, so malingaw ko samto ko. So muna akong gabuhaton. So right now very exciting, excited ko nga nag-imo ko Bisaya ka vlog. So dahil nahuman namit kuan watch a movie, and then right now nanamit sa Uniqlo kay nag-shopping ako kauban sa akong dyan. So fun the movie no, the Jurassic Park, kay Chris Pratt pa lang bayet sold na ko dyan. Kay Chris Pratt pa lang dyan sold na ko, plus dinosaur pag yun kami kayo pwede na kong pakpak. Ayun, joker kay katanawin ko sa mga tao tungkol sa akong mata. Contact lens na siya dyan. Bakit ba? I dare to be different. Kareng Sunday na, and then trabaho na po dahil ugma. Maning laglag sa panagsakay. Pwede ba ito mong tagkwarta? Pwede palabig trabaho dyan para makakwarta. Pinoko. Ani dito sa Manila para manarbaho, para kayod. Para at least mapalit yung mga gusto. Pero at the same time, kinahanglan, magtigom dyan pa dyan. Dili ka ng kuan, gasto permi. Tigom, oy, pinoko. Ayan, nakapag-shopping na kami. Daghan kayo magnapalit dyan. Hala, party, walas kibar. Party na mong shopping dyan. Kibar na! Samok! Ginoko! Oh, Madrid dayo. Lami ko kayo dayo. Ginoko! Bata Pesta! Mabatay bata po na niya kay bata pa man na siya no. Di pala manguli nami kay murag gabi na sa gawas, gusto pang ulan. O party lang shopping ng Kodjaya. Daghan kay pamalit dyan. Gamhana na. Portahan kayo dapat. Portahan kay daghan kay porta. So manguli namin na okay. Para lingaw. Para kisa to. Si yung dumaan dun sa yung nakakasalubong natin lagi, sabi ko workforce sa Sutherland. Taga dito, ay, taga doon sa ano? Taga South Sembo. Taga South Sembo. Doon sa Morayan. Ayan. So magtagbo-tagbo, rin po diri sa mga kaila dito sa kuan, no? Muli nami kay gabi na. Ay, dili pa di ay, hapon pa di ay. Pero, kinahanglan na muli kay ang mga ero dito, wala pa'y kaon. So, besides, napalitan na mong kinahanglan paliton. Areng! Palaaway, mga away kalit. Sige na ay. Magchika na sunod ha. Magchika ta sunod. Kaya maraganahan ko ani mag-vlog ang Binisaya kay mas lingaw ni siya. Kung kan magtinagalog. Undangi ko. O sige na babush.